Ngayon nga kapatid ay pinatunayan nito ngang ni Albert na kayang-kaya niyang magkampiyon dito nga sa ONIC Indonesia, na kung saan nagkampiyon kasi itong ONIC Esports dito nga sa Hero Tournament, at sila nga kapatid ang magiging pambato ng Indonesia para nga yan dito sa IESF. Bukod pa nga rito kapatid, may mga ilang Indo fans nga ang sinasabing hindi raw magkakampiyon ang Pinas dito nga sa MSC dahil di umano maghahari daw ang mga Indo teams na magiging representative nga nila. Gaano nga ba ito katotoo? Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Ngayon nga kapatid ay nagkampiyon na nga itong si Albert dito nga yan sa koponan ng ONIC Esports, na kung saan sumali kasi itong ONIC Esports dito nga sa Hero Tournament, at ang kanilang ang nakalaban dito kapatid ay itong ang Evos Holy, at sa Grand Finals nga naglaban ang mga ito, na kung saan kapatid full Indo lineup nga ang pwede dito dahil sa paparating na IESF nga kapatid bawal ang import dyan. Kung ating matatandaan, nung nakaraang IESF nga ay hindi sumali itong ONIC Esports dahil kakarating pa lang nitong ang ni Albert sa kanilang kupunan, at baka mapahiya nga itong ONIC Esports kapag nag-full Indo lineup nga sila at hindi sila confident na ilaban nga itong si Albert bilang core sa mga panahon na iyon. Kaya naman hindi nga natin nakita ang ONIC Esports sa nakalipas na IESF. Pero kahit nga ganun kapatid, Indonesia nga ang nagkampiyon sa IESF dito nga sa Southeast Asia. Nagkampiyon kasi itong EVOS Legends kontra nga yan sa Black Tees International. At yan na nga kapatid yung huling kampyonato nga nitong Indonesia. Sa mga panahon na iyon ay marami ring nagduda dito nga sa EVOS Legends dahil syempre akala nga ng mga Indo fans ay hindi nga magkakampiyon ang mga ito, lalo na't Blacklist International nga ang kanilang nakalaban dito. Pero pinatunayan ng EVOS Legends na kaya nga nila na makapagkampiyon. Kumbaga kahit nga hindi sumali ang ONIC Esports, abay masasabi mo pa rin talagang worth it ang pagsali ng EVOS. Sa IESF Southeast Asia lamang nanalo ang Indo, pero alam nyo ba na nagkaroon din ng IESF na parang World Tournament ng MLBB, na kung saan ito nga kapatid ay ginanap sa Russia, at nakuha nga yan itong kupunan ng AP Brand. At ngayon finally ang hinihiling nga nitong mga Indo fans na pagsali nga nitong ONIC Esports ay natupad na. Nagkampiyon kasi ito nga sila Albert dito nga sa Hero Tournament, at kung mapapansin nga kapatid, tunay na pinaghirapan nga yan ng ONIC Esports na sumabak nga sila sa qualifiers na yan. Samantalang ang mga Pinoy teams natin ay hindi nga matunog sa qualifiers dahil syempre yung mga kupunan nga na kagaya ng AP Bren ay may direct invite na nga dito sa IESF. Kumbaga naghihintay na lamang ang mga ito. Pero kung titingnan nga natin kapatid, ang full Indo lineup ng ONIC Esports ay parang kayang-kaya na nga makipagsabayan itong ni Albert sa pagkakataon na ito dahil syempre nakapag-adjust na nga itong si Albert at pangkor talaga ang kanyang role. Sa mga nakalipas kasi na laban nitong ONIC Esports ngayong regular season kapatid ay pinagpapalit-palit nga itong si Albert dito nga kay Chiwe, Pero hindi nga ito nagiging effective dahil syempre hindi naman talaga yan yung pinaka-role ni Albert. Napipilitan lamang itong si Albert na mag-gold lane para nga magamit siya ng ONIC Esports. Pero ngayon, gamit na gamit nga itong si Albert sa Hero Tournament hanggang makuha nga nila ang kampyonato dito. Kumbaga, palag-palag na nga ba itong full Indo lineup ng ONIC Esports kung isasabak nila dito sa MPL? Well, ganyan naman talaga yung pinaka plan B nitong ONIC Esports kung sakaling hindi nga magiging maganda ang kalalabasan ng ONIC Esports ngayong playoffs, kapatid. At kung sakaling magpahinga nga itong si Kairi, dito na nga gagawing core itong si Albert. Bukod doon, kinuha rin ng ONIC Esports itong ang dating coach ng RRQ Hoshi, dahil syempre kung sakaling iwan na nga talaga nila Coach Yeb at ni Kairi ang kuponan ng ONIC Esports, nakagaya ng rumor noon, may papalit na nga kaagad sa kanilang mga pwesto. At medyo maghanda-handa na nga itong sila Coach Yeb at Kairi, kapatid, kung sakaling makakapasok nga itong ONIC Esports dito nga sa MSC, dahil alam nyo ba na pwedeng sisihin na naman ng mga Indo fans itong si Kairi at mataguri ang Uchiha Kairi na naman sa ikalawang pagkakataon. Well, nakaredy na nga yung bagay na yan. Pero syempre, may paparating na panibagong patch dito sa MLBB na magpapabago nga sa meta bago ang pagsapit nitong MSC, na kung saan usap-usapan nga, kapatid, na di o mano babalik na nga yung assassin meta, na dito nga malakas itong si Kairi at advantage talaga yan ng Indonesia kung sakaling makakapasok nga itong sila Kairi dito nga sa Grand Finals para makapagrepresenta nga dito sa bansang Indonesia. Syempre, abangan nga natin itong si Kairi. Iba pa rin talaga syempre kung makakapasok ang ONIC Esports, dahil kung sakaling hindi makapasok ang ONIC, abay easy kampyonato nga tayo dito nga sa MSC 2024. Kailangang depensahan nila Kairi ang kanilang corona bilang kampiyon last MSC 2023. Nakakahinayang naman kung hindi nga sila makakapagrepresenta ngayong season na ito ng MSC, diba? Lalo na't papaboran nga sila ni Munton sa panibagong patch. Gustong gusto syempre ni Munton na magkampiyon ang mga Indo teams o di kaya ibang region naman. Nakakaumay din kasi, kapatid, kung palaging ang nagkakampiyon ang mga Pinoy, kaya papalit-palit nga ng meta, pabago-bago ng patch, pero in the end Pinas pa rin talaga ang malakas at nakakapag-adjust kagad at nakakagawa nga ng panibagong meta sa larangan ng MLBB. Bukod nga rito, kapatid, may mga Indo fans nga ang nagsasabi na di umano hindi raw magkakampiyon ang mga Pinoy teams dito nga sa MSC, dahil ayon nga sa isang to, kapatid, ay malakas daw at maghahari daw ang kanilang representative para nga yan dito sa MSC. Tila'y naibang na nga yung fan na yan, kapatid. Baka hindi niya napanood yung bakbakan dito nga sa MPL Grand Finals, na kung saan umaatikabong malupitang galawan nga yung ipinakita ng Echo PH at itong kuponan ng AP Bren. Although sabihin nating natalo ang AP Brand, kapatid, pero palag-palag pa rin talaga ang mga ito. Sadyang natalo lang talaga sa drafting itong ang AP Brand, dahil sila nga ang nag-a-adjust sa draft ng Echo PH. At bukod doon, kitang-kita na sobrang commendable nga yung ipinakita nitong ni Sanford at Sanji. Sobrang solid pa rin talaga ng Sansan duo kahit wala na itong si Yawi sa kanilang kuponan. Pinatunayan ng Echo na no Yawi, no problem, at kayang-kaya pa rin talaga nila na makapagkampiyon. At sobrang nakaka-excite na nga itong MSC. Although sa paparating na MSC, wala na namang lower bracket dito, dito kapatid na kung saan disadvantage yan sa atin dahil sa mga nakalipas na season ng mga international tournament ng MLBB, palaging napupunta nga yung mga Pinoy sa lower bracket at kalaunay nagkakampiyon nga ang mga ito. Pabor na naman yan sa Indonesia at syempre tulad ng sabi ko kanina may panibagong patch, pabor din sa Indo. Kung titingnan kapatid, halos lahat talaga ay papabor sa kanila kung gagalingan nga nila ang kanilang paikipaglaban. Pero syempre kahit anong adjustment, Pinas pa rin ang malakas. Malaki rin ang posibilidad kapatid na maulit nga ang rematch nitong Grand Finals ng MPL PH Season 13 at magaganap yan syempre dito nga sa arena ng MSC 2024. So kapatid, ano sa tingin nyo? Totoo nga ba yung sinasabi nitong Indo fans na hindi raw magkakampiyon itong AP Brand at Echo sa MSC? Albert, tuluyan na nga bang nakapag-adjust at kaya na may pagsabayan sa MPL kahit wala itong si Kairi? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.